Good morning. Good morning. How are you guys? Oh, <laughs> Two, four, six. Eight. Welcome to the 20,000 people who are in here. pag 20,000 nandito. So, thank you for all the faithful servant leaders who are uh, always coming here to be our production staff. Uh, it's always a uh, great. Sunday morning, with you guys, and uh, tell the person next to you, "Happy Sunday." Yeah, happy, happy Sunday. and it's uh... what? Five days before Christmas, so it it will be like ten pounds away. Dadagdag na naman tayo. na naman, lalo ngayon lockdown. For this morning, let's talk about the scandal of. Christmas. Is there such thing as scandal of Christmas? No? Siya din ng mga uh, provoking yung title nito, Scandal of Christmas. So, parang ano, clickbait scandal of Christmas. In Luke chapter 2 verse uh, verses 9 to 11, was read a while ago by Sister Faye. No? Christian Standard Bible, CSB, Then an angel of the Lord stood before them. The glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said to them, Don't be afraid, for look, I proclaim to you good news of great joy that will be for all the people. Today in the city of David, a Savior was born for you, who is the Messiah, the Lord. Amen. Amen. Let us pray Heavenly Father. Thank you for this beautiful Sunday morning. Thank you for Christmas. You are the reason for the season. We'd like to uh, greet you, Happy Birthday, Lord. Although we don't know what is the exact time or exact date of your birth. but uh, to commemorate your goodness, your loving mercy, your grace. Thank you for humbly coming into our world, incarnated in flesh. And uh, model us, Lord God, how to live a holy life. Forever, we are thankful to you. Happy birthday, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Sabi mo sa katabi mo, happy birthday, Jesus. excited alam one good thing i like about here in the us when i moved here um, i remember it was uh, 2008 now my wife first came here after seven, oh, 11 months we we followed we were invited by the us government to be part of the you know educators uh, who will work here as migrants and um, one thing, no, agad na napansin ko, na I really appreciate. Eh, here in the U.S., no, all work are equal. No, what do I mean by that? No, you, dito kasi, hindi mo alam kung sino yung mayaman o mahirap. Hindi mo alam kung sino yung maraming pera sa bangko or walang, or lubog sa utang. Kasi people here, they drive the same car. Right? People here, they eat in the same restaurant. In the Philippines, you'll know agad kung sino yung mahirap at mayaman. Kotse at kotse pa lang, magkaiba na. Right? I only drive there Tamaraw FX. So obviously, hindi ako mayaman. <laughs> And uh, ang aking company car ay Kia Pride. <laughs> obviously, hindi ako mayaman. So, dito, everybody can buy BMW. Right? As long as you can pay it. No? Ang maganda dito, what I, what I, appreciate here is mahirap, mayaman, blue collar, white collar, they eat in the same restaurant. Right? We can afford buying uh, the same clothes kaya may pera o wala. In the Philippines, alam mo kaagad kung sino yung may pera. Nasa mall. Yung walang pera, nasa divisorya or may pera pero nagtitipid lang <laughs> or mapapansin mo agad na sa mga mamahaling restaurant these are people na who can pay but doon sa walang masyadong pambayad pwede na 'yung turo-turo but here you can eat, you can, everyone no as in everybody can eat in the same restaurant Everybody, you can see in the freeway, driving the same cars. No, lahat modelo. When I, when I went to, uh, to Michigan, I noticed that since, as uh, sabi ko, Motor City to, dito ginagawa yung mga, uh, yung mga kotse. Siguro gaganda ng kotse dito. You'll be surprised. In Ohio, in Michigan, cars there, 70s, 80s model, 90s model. Almost makikita mo sa, sa sa kalsada para ka nasa 1980s 1990s. Well, marami ring ano, marami ring uh, modelong kotse. But here, everything modelo dito sa California. So everybody can afford it. Not necessarily can pay it right away, but they can buy, right? Kasi meron kang credit card. Merong equal opportunity. Kaya, yun yung na-appreciate ko talaga dito sa US. Pero alam niyo ba, no? During those times, in time ni Jesus, merong isang klase ng trabaho na aba. Na no, sa Tagalog, aba. Or ano yun, uh, masyadong humble. Hindi sila masyadong pinapansin. In fact, si King David, was a former shepherd. In fact, yung mga kapatid niya, na soldiers, armies of Israel, di ba? Armies of King Saul, eh, parang list ang tingin nila kay David kasi, shepherd boy. So, during those times, merong Levites, merong priest, meron din mga shepherds. So, kumbaga, mayroong tinatawag na classifications. At sa economic classification, sa social classification, kapag shepherd ka during those times, hindi ka masyadong importante. Kung baga, hindi ka makakabili o makakakain sa same restaurant, makakabili ng same car o makakabili ng, ng, same clothes, just like the others. Kitang-kita mo yung disparity. Pero, pansin niyo yung humility ng Panginoon. No? His look, uh, when he came into this world, ang inuna niya, pinakita niya yung humility niya. Manger, pwede naman sa St. Luke's, pwede naman sa Cedar Sinai. Manger, sabsaban, una niya mga bisita, shepherd, pwede naman si President Duterte or si President Trump or si President-elect Biden. Bakit napaka-humble? No? Bakit? Bakit ganun? hindi no, ba natin natanong sa sarili natin? No? And looking back, ano yung naging reaction agad ng mga shepherd nung kinausap sila ng angel? One thing na napansin ko lang, whenever, no, pansin niyo, pag binabasa niyo yung Bible niyo, whenever mag-a-appear ang angel, ang una nila sinasabi, ano? Don't be afraid. Eh, sa totoo lang, eh, kapag lumitaw yung angel ngayon, balamang magtakbuhan tayo. Eh, sa totoo lang. <laughs> Di ba? <laughs> eh, nakakatakot naman talaga. Legit yung fear na nararamdaman nila. Ano sinabi niya? Zacharias, don't be afraid. Joseph, don't be afraid. Mary, don't be afraid. Shepherds, don't be afraid. Every time na darating yung messenger of God, don't be afraid. In fact, no? sabi niya, tingnan nyo, I proclaim to you what? Good news. Not just good news, but good news of great joy. This is a season of good news. Not just good news. Kasi may good news, di ba? Lumabas na yung vaccine. We're, we're looking at a trend, hopefully, na going down ng COVID. But not just good news, but good news of great joy. At ang great joy, pwedeng provider lang yan, ang Panginoon. No? May kasunod. Ang sabi ng angel, that will be for Caucasians only, for Asians only, for English-speaking people only, for Filipinos only, for Indians only. No, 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 no. For all. The great news of salvation, no, ay para sa lahat. For this morning, there's something no, to ponder about, no. Pwede nating pagbulay bulayan no. There are two things na something to ponder about. Madaming Christmas story, may Christmas story sa Matthew, sa Luke, no. Pero pag-isipan natin, bakit napaka-humble ni Lord? Bakit niya ginawa yun? Di, pwede naman grand entrance eh. Pwede naman na, uh, alam mo yun, may torotot, di ba? Merong, may, merong confetti pagdating niya. Pero bakit? Bakit napaka-humble? Something to ponder about. Number one, we will be talking about from a total mess no he turned it around no into a message yun na yung great news great great news good news of great joy and number two naisip ba natin what if we humble ourselves just like Jesus modeled it what if we humbled ourselves Just like the shepherds did. Kasi ano ginawa nila? Binasa ni si Sir Fe kanina, sabi doon, alaman ng mga shepherds, dali-dali, pumunta agad. Eh baka tayo, pag tinawag tayo, teka, titina ko muna sa schedule ko kung pwede ako. Kaya pinili ng Panginoon yung shepherds kasi humble yung heart. No? May magandang message eh. Humility. Let's start. You know, in uh, his royal line, sa lineage ni Jesus, no? in Matthew, no? he, be he begins his gospel with a recitation of the royal line of Jesus. Ito yung mababasa mo agad pagbungad ng Matthew. Na, the son of David is Solomon, the son of Solomon. so, ano yan? So, madami yun. Lineage. No, whereas Matthew, depicts Jesus as king. No? Yung, yung, yung posisyon ni Matthew, no? kasi remember, Matthew is a Jew. So, when you write something, lagi nakabase yan kung sino ka. When, when I'll be writing a book, obviously, in a Filipino perspective. When I am preaching, it's always in a Filipino perspective. Kasi, Pilipino ako. Matthew is a Jew. So, ang bukana niya agad dito tayo galing. Okay? Ito yung lineage. No? Si Mark naman, his gospel describes Jesus as a servant. And Luke, Dr. Luke, writes of Jesus as the son of man. Yung incarnated man. At si John, ito yung si John kasi sa four gospels, siya yung kakaiba. Yung Matthew, Mark, Luke, pag pinansin nyo, halos pare-parehas. Pero si John, totally magkaiba. Pero gospel siya. No? John portrays him as a God. Remember that Jesus is both man and God. I'd like to show to you my family portrait. You can see my grandfather, my brother Harry, and uh, and my lola Elizabeth. Yeah. joke lang. Ito talaga yung family portrait namin. Mula sa aming pamilya, maligayang Pasko po sa inyong lahat. At uh, manigong bagong taon. Anyway, balik tayo sa royal family. Sa royal family, mapapansin nyo, no, merong line of succession. No? Ang nakaupo ngayon, siyempre, no, in all sovereign power, sino? si Queen Elizabeth. Alam niyo ba na napakayaman ito? na pagmamayari niya yung mga hayop sa Australia. Yung tipong ganun yung kayamanan na hindi mo na mabibilang. no? Magmayari mag, mag, -mag, -mag -may -ari ka lang ng isang maliit na tuta, ay eh, mahal na eh. Diba? So, sino-sino yung mga, mga, ano, mga susunod sa kanya? So, Si Queen Elizabeth II, she was born 1926. Six years na lang 100 years old na to, no? In fact, siya ata ang longest reigning uh, monarch, eh. no? So, I don't know, tingnan natin niya sa Google mamaya. No? Pero if ever kunin ni Lord, si Queen Elizabeth, sino susunod? Si Prince Charles. No, Yung dating asawa ni Princess Diana. Kaya tawag sa kanya Prince of Wales. Okay? Na pinanganak siya 1948 after the war. If ever kunin ni Lord si Prince Charles, ba naging King Charles na siya, sino susunod? Si Prince William. If ever kunin ni Lord si Prince William, supposedly ang susunod sino? Si Prince Harry. Pero nag-asawa si Prince William. Nagkaroon siya ng anak. Na-bump si Prince Harry. Nakuha natin, nagkaroon siya ng tatlong anak. Bago maging hari si Prince Harry, kailangan mauna muna yung tatlong anak ni Prince William. So, maiintindihan natin yung logic na sa Bible, bakit kaya kapag lumulusob sila, kapag sila ay uh, naggegera, pinapatay nila yung mga kamag-anak kasi para mawala ang royal line. No? Imagine niyo yung kabaitan ni David. No? Kasi may royal line si King Saul. Diba? Best friend niya si Jonathan. Eh namatay na si Jonathan. May iba pang anak si King Saul. May royal line. Kostumbre, no? Kahit sa panahon ngayon, even sa panahon ng politics, Diba? Sa probinsya sa Pilipinas, kapag pag eleksyon nagbabarilan eh. Right? Sa panahon noon, kustombre na ubusin mo yung lahi para walang claim sa throne. Nakakuha po natin. So, pinapatay lahat. Imagine, si David, hindi niya pinatay si Mephiboseth. Si Mephiboseth Mep, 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 ay yung pilay no, na anak ni Solomon. Mamaya, pag-usapan natin yan. Bakit natin pinag-usapan si Queen Elizabeth? Kasi may tinatawag na royal line. May tinatawag na lineage. No? Para mas maintindihan pa natin. Kasi bakit, bakit pinatawag? Bak kasi si, si Joseph at saka si Mary, we need to understand, ng Israel, parang Pilipinas yan eh. Yung mapa, parang California, north and south. Yung north sa California, ano? San Francisco. Yung south, San Diego. Sa Pilipinas, yung north, Ilocos. No? Mula Apari, sabi nga nagbulaga, mula Apari hanggang Hulo. Yung Hulo, Visayas, Mindanao, Vismin. Yung, yung south, Visayas, Mindanao. Yung, yung north, Luzon. So, si, si Mary nakatira, kumbaga si Mary Ilocana, nakatira sa north taga Nazareth. Kaya nga Jesus from Nazareth. Kaya nga tayo Church of the Nazarene. Okay? So bakit Nazarene? Kasi sa mga taga Nazareth, para mga tagotundo yan, sabi nga, meron ba mabait dyan sa Nazareth? So si Joseph, taga South. Si Joseph, bisaya. Ilunggo ba? So, imagine nyo, si Joseph, Lumipat sa North kasi napangasawa niya si Mary. Sa Ilocos siya nakatira, halimbawa. Ngayon, nung papakasalan niya na si Mary, ang problema, buntis. Kabata-bata nito, buntis. Wala pa naging boyfriend. Ay ano nangyari? Ayun na nga, sabi nga nung, uh, nung Angel, Do not be afraid, Joseph. May papaliwanag ako sa iyo, ha? Huh? So naniwala si Joseph. Pinakasalan niya si Mary. At nagpatawag ngayon itong Roman Empire. Itong si Caesar. Kasi napapraning. Ang ginawa niya, nagkaroon siya ng census. Parang dito, every 10 years, may census, di ba? 2020, kakatapos lang ng census. So nagpa-census siya. So required, kapag nagpa-census ka, babalik ka doon sa birth mo of origin, kung saan galing yung ninuno mo. Okay? Para mas maintindihan natin, no? the lineage of Jesus is important. No? Bakit? Kasi para makita natin yung connection ng prophecy sa Old to the New Testament. You see, Jesus had to be born in the line of David according to 2 Samuel chapter 7, verses 12 to 13. Ano nasasabi doon? When your time comes and you rest with your ancestors, I will raise up you, your descendant, who will come from your body. And I will establish his kingdom. He is the one who will build a house for my name. And I will establish the throne of his kingdom forever. Alam niyo ba hanggang ngayon hinihintay pa yan ng Israel? Hindi nila napansin dumating na. Alam niyo ba, sa father's side ni Jesus, merong lineage na konektado papanik kay David. Yun yung makikita natin sa book of Matthew no? Sa book of sa Gospel of Luke, meron namang konektado, walang lusot eh. Okay? May konektado from Mary papunta naman doon kay David. So both sides, tatay niya, nanay niya, konektado kay David. Nakuha natin? Para mas maintindihan natin. Referring to David, no, these verses say, "When your days are over and you rest with your fathers, I will raise up your offspring to, to succeed you, who will come from your own body. And I will establish his kingdom. He is the one who will build the house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever." So impossible tao to. Kasi forever, right? So it must be both son of man and both. God, which is si Jesus lang ang fulfill, No? Son of David. Bakit tinawag? No? What, what, does it mean that Jesus is son of David? Tapos nakakalito, may binanggit din sa Bible na si David galing kay Jesus. Di ba nakakalito yun? Para sinabi na yung lolo mo ay apo ka. At apo mo rin yung lolo mo. <laughs> nakakalito yun, mayroon intindihin yun. Eh kasi nga, in simple terms, ang lineage ni Jesus came from David. kung pag-uusapan natin yung perspective ng incarnation, yung pagiging tao ni Jesus. Kung pag-uusapan naman natin yung pagiging Diyos niya, sa Genesis, ang sabi, let us create no? Man, man, uh, men and women na in our own image and likeness. Ibig sabihin, nandun na si Jesus. So talaga siya ang creator. Ref the Davidic line reaches through the line of Seth to Noah. No, yung anak ni Adam at ni Eve, si Seth. From Noah through the line of Shem, anak ni, uh, di ba meron siyang tatlong anak? Sa line of Shem, lumabas si Abraham. And then, through the lines of Abraham, si Isaac, Jacob, and then Judah, and then David, and then Jesus. So makikita mo yung connection. Para mas maintindihan natin, na in simple terms, ang lolo ko po, ang tatay ng tatay ko, ay galing, no? Si Bartolome Malyari Giwa Sr. Galing siya ng Arayat, Pampanga. Haru, Diyos ko. Eko balo. Eka pamamipin, na. <laughs> So, ganun yung salita nun. Growing up, nar naririnig ko yung salita ng uh, kapampangan. So, familiar ako. I can't speak, but I, di mo ako mabibenta. May intindihan at may intindihan kita. Ang lola ko naman ay uh, galing sa San Miguel, Bulacan. Ang pangalan niya ay Frisila Viola, ba? Sosyal. <laughs> Ganda ng pangalan, di ba? At siya ay descendant ni Maximo Viola, ni Dr. Maximo Viola, na kung saan siya yung nagpautang kay Rizal ng 300 pesos para ma-print yung Noli Metangere. Wow! Imagine mo yung aking uh, mga ancestors. Sa mother side ko naman, ang tatay na nanay ko ay si Jesus Padre. E, o, oh, Jesus na, Padre pa. <laughs> Pag di ka ba naman uh, magulantang dito sa tao na ito, eh, tatawagin mo, Jesus Padre. Diba? Bawa ikaw teacher niya. Paano mo papagalitan? Jesus, Padre, halika nga dito. Ay, nako. Sige na, pukan na lang. Pangalo mo pa lang, eh, nakaka, ano na, nakaka-revere na. Nagaling no, naman siya sa sa Ginobatan Albay, sa Bicol. No? At uh, ang aking lola naman sa mother side, si Francisca Rosales, ay galing sa San Juan, Batangas. Uh, ala eh, dun sa amin, sa Batangas. Kapag saing eh, malata, So, do, hindi ko pwedeng i-claim na 100% Batanggenyo ako or 100% Bicolano or 100% Bulakenyo doon sa Bulacan. Kaya ako pamilyar lahat eh. Pamilyar ako sa lahat ng punto. Pero napansin ko, 100% Tagaluson ako. Wala ba akong blood ng Bisayan? And then I realized when I talked to my grandmother before she died, yun nanay pala nung lolo ko na si Jesus Padre na taga Bicol, ang nanay niya kaling ng Samar. Ayun, napatakan ako ng dugong Bisaya. Akala ko, purong Luzon lang ako eh. Pero I'm from North. So if I'm from North, kung magkakaroon ng census, hindi ako pupunta ng Batangas, ng Albay, ng Bulacan. Pupunta ako saan? Sa Arayat, Pampanga. Kasi doon galing yung ninuno ko in terms of patriarchal. No? So, ganun din si Jesus. Pumunta siya sa Bethlehem. I'm sorry, ganun din si Joseph. Bumalik siya kung saan nang galing si David kasi yun yung kanyang ninuno. What are the scandal of Christmas? Naniniwala ba kayo? No? Bakit natin pinag-uusapan yung mga kamag-anak? Naniniwala ba kayo? na pwede mong piliin ng kaibigan mo. Pero yung kamag-anak, never mong mapipili. Kasi paglabas mo, nandyan na yan eh. Right? Wala ka na magagawa. So, good thing, minsan masisisi mo si Lord. Lord, bakit ba naman? Eh, pwede mo naman akong palabasin eh, ng apelido ko. Si, Kuwangko, Ayala, Zubel. Bakit man giwa? Ang hirap pa na mag -ispilingin. Lagi nila ako tinatawang, I'm sorry, what's your last name? So, pagka naging US citizen ako, papalitan ko nga, gagawin ko shepherd. <laughs> Para madali. Di ba? Jeff Shepherd. Ha? Para artista dating, di ba? So, wala ka na mga gawa. Andiyan na yan. Kamag-anak mo eh. Di ba? Good for you kung galing ka sa pamilya. Buena, mababait, may kaya, walang problema, matitino. E eh, paano? Kung ang pamilya mo, iskandalosong, kagaya ng pamilya ni Jesus. What? Creator of heaven and earth, God, Savior, Messiah, pipili na lang ng pamilya. Bakit hindi pa pumili ng pamilya na lutang? During those times, ang sikat, ano, Egypt, Roman Empire. At isa na, lumabas na lang siya doon sa Roman Empire para siguradong gagalangin siya. Bakit sa sabsaban? Bakit kay Joseph at kay Mary? Bakit may humility? At bakit kung ititrace mo yung mga kamag-anak ni Jesus, puro skandaloso? What do, you, what, I, what do I mean by this? Alam nyo, nowadays, merong profit sa skandal. During the early times, pagka may skandal, yung victim ng scandal, usually hindi na lumalabas ang bahay sa kahihiyan. Right? Or ng bayan, or ng ibang bansa. Yung iba, worst, they commit suicide. Pero ngayon, kapag ang tao na involved sa scandal, yung mayaman pa eh. Napansin nyo? At ngayon, sa panahon ng social media, ang scandal na pagkakitaan. No? Mas scandalous ang storya mas pinapanood ng tao, mas interesado ang tao. In fact, sa YouTube, alam nyo ba, ng YouTube subscribers natin, 20 persons lang. Ang dami, no? Amay, <laughs> kung di pa kayo nagsusubscribe, magsubscribe na. Puro ka mag-anak nyo pa atay, 20 subscribers. Alam nyo ba, sa YouTube subscriber ko, 65 lang. Ang dami, no? <laughs> Pero alam niyo ba itong tao na to 17.5 million subscribers. Alam niyo ko ba kung magkano kinikita niyan buwan-buwan? Huwag -buwan? natin pag-usapan, baka habulin siya na IRS. Pero this guy, no? No, makes money out of what? Scandalous stories. Every day, every day. No maririnig mo, mapapanood mo sa YouTube and people loves it. No? They watch it. In fact, nakakatulong pero minsan, nakakalungkot. Kasi imagine mo yung teacher mo, nagtuturo ka lang sa Pilipinas, pinagalitan mo yung, yung estudyante mo, sasabihin sa'yo, Ma'am, ipapatulfo kita. <laughs> And yet, papatulan yun kasi it makes money. Right? And nowadays, no, scandals are like profitable. Pero during those times, ang scandals, kahit ng panahon ng mga lola natin, medyo off. I'd like to share to you the list of the some of the scandals na involved ang family ni Jesus. Kagaya na sinabi natin kanina, hindi nga natin pwede mapilit o mapili pala ang uh, kamag-anak. Pwede mong piliin ng kaibigan, pero ang kamag-anak, hindi mo pwede piliin kasi nauna na sila dyan eh. Nandyan na sila. Bloodline mo yan first scandal. Alam niyo ba na ang mag-aamang sina Abe, Isaac, and Jacob, these are all selfish and liars. What? I look up to these people. Me too. One good thing about them is consistent. Yung kagiging liars sila and selfish. To give you an example, si si Sarah. Kaya ako pagpunta ko sa heaven, na unang-una ko nga hanapin si Sarah. Kasi imagine nyo, 80, 90 years old na nakakabihag pa yung kanyang kagandahan. May edad na, no? Nakukursa na pa ng iba. Si Sarah, or Saray, eh na ng Pharaoh at ginawa siyang uh, part ng kanyang concubines. Anong sinabi ni Abraham? Sabihin mo na lang, kapatid mo ako. Tell Pera that I'm your brother. Which is half truth. Si Isaac, yung asawa niya, pangalan asawa ni Isaac, Rebecca. Asawa ni Isaac si Rebecca, nakurs na nadahan din. Ano sabi na Isaac? Sabi mo na lang, kapatid mo ako. Kasi papatayin ako eh. Sabi na Ibrahim, papatayin ako. Sabi na Isaac, sabi mo, kapatid mo ako, papatayin ako. Parehong-parehong storya. In fact, yung anak ni Isaac, na apo ni Abraham, si Jacob. Pangalan pa lang. Alam niyo, literally, ano ibig sabihin ng Jacob? Liar. galing? Dinaya niya yung kapatid niya. So consistent. Ha? Diyan galing si Jesus? sa mga ninunong yan. Hindi lang yon. Si Jacob, may labindalawang anak. Mga sinungaling din. Right? Yung, yung, yung sampu sinungaling. Kasi nagsinungaling sila kay Jacob, a.k.a. Israel, na patay na si Joseph. Right? In fact, sinetap nila yung kapatid nila. Hindi lang yon. Si Judah, no? na isa sa mga anak ni Jacob na kung saan galing kaya nga tawag kay kay ano kay kay, uh, kay Jesus Lion of Judah yung tribe ni Judah doon sa galing doon galing si, si David at si Judah mismo no namatay yung mga anak asawa ni Tema, ni Tamar eh meron pa siyang isang anak nako teka eh, black widow kaya ata pag binigay ko pa tong isang anak ko baka mamatay din kasi ganyan ang kostumbre sa mga Hudyo. Kapag namatay yung kapatid mo, ikaw ang magiging susunod na asawa para makontinue. Ano, you know, kinsman, uh, kinsman Redeemer, kumbaga. Anong ginawa ni Juda Alam mo ba? Chismis to, ha? <laughs> Parang chismis ang dating, eh, no? Nabuntis niya yung kanyang manugang. <gasps> si Tamar sinetap siya ni Tamar. Diba? Kasi gusto yung mag-continue yung seeds. So, diba scandalous? How about isa sa mga lola ni Jesus? Headline, I prostitute. Ang pangalan niya si Rahab. Yung tumulong doon sa mga Joshua generation na gustong pumasok sa Jericho si Rahab. After niya, siya lang ang nakaligtas, patay lahat. After niya makaligtas, kasama ng mga kamag-anak niya, nagkapag-asawa siya ng isang hudyo. Hindi lang yun. Isa na naman, headline sa mga lola ni Jesus, ay isang Moabite. Ano yung mga Moabite? Mga pinsan nila yan. Ito, yung, yung pinanggalingan ng mga Moabites, scandalous din. Alam niyo kung bakit? Saan sila galing? Anak sila ng pamangkin ni Abraham. Ang pangalan ay Lot. Si Lot may dalawang anak na babae. After nilang paalisin sa Sodom at Gomorrah, naalala niyo yung asawa ni Lot? Lumingon, naging pillar of salt. So wala na siyang asawa. Naiwan sa kanya dalawang anak na babae. Alam yung ginawa nito dalawang anak niyang babae? Nilasing si Lot. At ni nila ang tatay nila. <coughs> skandalosa na naman. Di ba? At yung mga ninuno ni Lot, ay yung mga naging uh, descendant ni Lot, ang tawag sa kanila, Moabites. At ito mga Moabites ito, kahit pinsan ng mga Israelites, tinik yan sa tagiliran nila. Kasi lagi nilang nakakabanga. At kapag babaeng Moabita ka, or Moabite woman, despise ka ng mga Hudyo during those times. Pero, yung isang hudyo na nakapag-asawa, anak ni Naomi, ang pangalan ay Ruth, na Moabita, hindi hudyo, pumunta, sumama kay Naomi, pabalik sa Israel at nakapag-asawa no, ng isang hudyo na naging descendant. Ang asawa niya si Boaz, naging descendant nila si Jesus. Lola prostitute. Lola Moabita. Hindi lang yon. <gasps> yung isang lola niya na naman, alam nyo ba? Adulterer. Kabit ni King David. <laughs> Para ba na-imagine yung mga chismosa yung kapitbahay nag-uusap? Oh, wala mo ba? Oh, talaga. Pero this is, these are facts. Nasa Biblia. Scandalous. Imagine nyo to si King David. King David, yung binabanggit natin kanina na Davidic line. King David, yung kinukonek, yung king of Bethlehem. Kaya bumalik sila. Doon siya pinanganak sa Bethlehem. King David na hanggang ngayon sikat. Kasi during the time of David, yun yung natawag na golden years of Israel. Doon sila pinakatahimik, pinakamasagana, pinakamaganda ang panahon, at pinakamaganda ang pamamalakad. Kaya tawag nila doon, Golden Years of Israel. Kaya kahit hanggang ngayon, sikat na sikat si King David. Pero, scandalous din pala ang buhay niya. Alam niyo ba, asawa ng... Panahon kasi ng war, supposedly, dahil pupunta siya sa war, hindi sa pumunta, nanood ba naman ng babaeng naliligo? Pinatawag niya, hari, sinidus niya yung babae. Nabuntis niya. Scandalous, di ba? Hindi lang yun. Para mapagtakpan niya yung pagkakasala niya, pinatay niya yung asawa. Scandalous, di ba? Hindi lang yun. Yung pinagbuntis na anak ni Bathsheba, namatay yung baby. O oh, teka, bakit lumabas si Jesus? Eh, namatay pala yung anak nila. Hindi kasi galing doon si Jesus. Kaya Solomon siya galing. Na in fact, si Solomon na anak ni Bathsheba, ang pumalit kay David, na nabagong hari ng Israel na namatay si David. Imagine nyo, yung lolo ni Jesus, killer pala. At saka, mga ngalon Di ba scandalous? How about being born out of wedlock? Being born of a teenage mom? How about growing up? Tinatawag kang bastardo. Alam niyo ba ang laking pressure nun? I remember my sister, uh, she got pregnant when she was only 17. At, um, hindi, siya, hindi nakakatuwa, hindi, at nakakaya. Di ba? Kasi 17 lang eh. And, parang skandaloso. Parang gusto mo lumubog. Kaya sa nga Pilipinas ang uso, kapag nawala daw ang artista, pumunta ng states, Palamang daw, sabi ng mga chismosa, buntis 'yun. Eh paano naman si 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 Mary noon, wala naman siyang pupunta ang states at pagtataguan. Hindi lang 'yun, mga kapatid. Ikakasal pa siya noon. 'Di ba mas scandalous 'yun? At ang masakit, tingnan niyo 'yung posisyon ni ni Joseph, Patriarkal ang uh, ang Israel. Mas mataas ang posisyon ng mga lalaki sa mga babae. Hindi sila equal. Imagine niya yung posisyon ni Joseph kung paano niya papaliwanag sa mga kamag-anak niya. Paano niya ipapaliwanag doon sa mga taong kapitbahay nila, sa mga taong na nakapalibot sa kanila na yung asawa niya, na papakasalan niya, ay buntis. Na hindi pa sila nagtatabi. Scandalous, di ba? At nabanggit natin kanina, bilang isang babae na hudyo, hindi ka pinakikinggan. Ang masakit na ng babae ka na, bata ka pa. Mas lalo kang hindi papakinggan. Tapos mag explain ka, sasabihin mo, this was conceived by the Holy Spirit. Sino maniniwala sa'yo? Ah, di ba pressure? Eh, di ba hirap? Eh, di ba sakit? Eh, di ba scandalous? At ang masakit kay Joseph, he felt betrayed by Mary. Ano nangyari? Pakasal tayo, ba't ka di Diba? Kaya buka na agad nung, ano, nung angel, Joseph, don't be afraid. May papaliwanag ako sa'yo. Pero look at the heart of Joseph, right? He obey God's will. Look at the heart of Mary. Wow, be it unto me according to your word, according to your promises. I will stand secure. Sabi ni Mary, go ahead Lord, let's do this. Nakakahiya, pero hindi. For you are with me. Tingnan niyo yung humility ng mga shepherds. Let's go, puntahan natin ang bagong king of Israel. It's rather shocking to examine the history of Jesus' family tree. A lineage of prostitutes, scandals, adultery, murder, idolatry, but all to prove that it doesn't matter who you are. I will not ask about your own family scandals. I'm sure there are. Nakamagana kayo, o maring ikaw mismo na experience mo, o ikaw man nanonood, o nakikinig. Maring, you've been through a lot of mess in life. But here's the thing. That's the very reason for this season. Christmas is for everyone the message of Christmas is turning your mess into a beautiful message. Ang tunay na pagbabago hindi lamang nakikita o naririnig sa bibig natin. Ang tao, makita nila ang tunay na pagbabago. The greatest compliment na pwede mo marinig sa isang tao. You know what? Whenever I see you, I see Jesus in you. Whenever I see you, I feel that there is something in you na worth emulating. Now, there's something in you na hindi ko ma-explain. Unspeakable joy, great joy, as in, hindi ko talaga ma-explain. Mga kapatid, that's the best compliment. Ibig sabihin, you're doing it right, the Jesus way. Something to ponder about. Sabi natin, it's a, it's a total mess, no? Turn into a message. From scandals, no? Naging beautiful message ng salvation. Pero as we end, what if we humble ourselves, no? What if we say yes to Jesus? What if we emulate Jesus? Yung kanyang humility. In Second Samuel 4.4, uh, talks about Saul's son. No? Saul's son, Jonathan, had a son whose feet were crippled. So, apo niya to. Anak ni Jonathan. Patay na si Saul, patay na si Jonathan. He was five years old when the report about Saul and Jonathan came from Jezreel. His nanny picked him up and fled. Bakit? Eh, tagapagmana kay. Eh. Royal line ka. Papatayin ka ni David. Right? Kasi si David na anointed king of Israel. But as she was hurrying to flee, he fell and became lame. Kakamadali, kakamadali. Nalaglag yung bata na five years old. Ayun, napilay. His name was Mephibosheth. King David had no reason to invite Saul's crippled grandson maypibuset. In fact, he has all the reason para patayin to. Para wala siyang problema sa kanyang reign. No? But what King David, no, did is he invited Mephibosheth to sit at his royal table in respect commemorating commemorating King Saul and his best friend Jonathan. But David had made the covenant with Jonathan. Ganun, kahambol na si David. Kaya nga, uh, a man after God's own heart. Hindi bengador. Hindi mapagtanim na sa mananlaw. Imagine, no, pinapatay ka na ni King Saul. Hinahabol ka na. Ginugol niya yung kanyang buong buhay. Hindi para maghari sa Israel, kundi magplano kung paano niya patayin yung anointed new king of Israel. Yun yung kanyang pinagkakabisihan. Hindi reigning, hindi pa mamalakad, hindi pa papatakbo ng bansa. Kung paano ko papatay si David? Paano ko papatay si David? And David, needs, uh, he needs to flee para lumayo kay King Saul. Pero ano nangyari? One time, one time, big time, pwede niyang patayin si King Saul. Ang sabi ni David, touch not the anointed one. Respect. humility pwede niyang patayin yung anak ni Jonathan na si Mepubeset para sigurado wala nang problema sa rin pero one time big time respect humility you see God has made covenant with Jesus and invite all mankind to join that covenant by making Jesus their Lord and Savior same thing with David, as he made a covenant to his best friend Jonathan, Jesus has made a covenant with you, and that is the very reason we're celebrating Christmas. It's not all about gifts. It's not all about parties or karaoke time or whatever or cooking. Nochebuena, na out of focus tayo. Let's just refocus ourselves during this uh, season. Now, let us be reminded. natin Jesus. has made a covenant with you. Well, madaling sabihin niya, Pastor, hindi naman nakaranas yung ibang tao o si Jesus ng problema na dinadanas ko ngayon. My life is a total mess. Kaya nga natin inexplain explain eh. Na he came from a scandalous family. In fact, even his birth, scandalous. Bakit? Kailangan nila magtago. Even his birth, bakit nag-scandalous? Imagine mo, lahat ng batchmate mo Patay. Right? Seven-year-old Jesus, papasok ng grade one, walang classmate. Bakit? Lahat ng classmate niya patay eh. Right? Puro babae siguro classmate niya. Kung nag-aaral yung mga babae. na imagine nyo lang, Right? Yung kasing edad niya, at two years older sa kanya, yung supposedly grade one nakaklase niya, at yung grade two at grade three, patay lahat siyon. Di ba scandalous? Dahil pinapahanap eh. To make sure, two years old and below, pinapatay. Papasok ka ng school, klase, eh. talaga na naisip ko lang yan. Nakakatuwa lang isipin eh. Pero the point is, the point is, no? si Jesus made a covenant with us. He made a covenant with us. God has made a covenant of grace. God made a covenant of hope and love with you. And there is, a, there is this time, there is this uh, uh, season that we need to acknowledge kung sino talaga ang tamang reason for this time. Jesus has made a permanent place for us. No? Just like what David did to Mephibosheth. Me, Hindi siya benggador. In fact, merciful siya. He made a permanent place for us to sit at his table if we only humble ourselves uh, just like yung ginawa ng mga shepherds ginawa ni Mary ginawa ni Joseph ginawa ni Abraham ginawa ni Isaac ginawa ni Jacob no ginawa ni Rahab ginawa ni ni ni, ni Solomon ginawa ni David no and we accept if people just accept his invitation and sit down and be humble enough no? to ask for forgiveness sabi dito sa mga highlighted ng red words, don't be afraid. If you are afraid, magkamaglala, we have a merciful God. This season is about good news of great joy. And that great joy is a manifestation of salvation. Another good news, this is for all kahit sino ka pa man, nandito ka man o nanonood ka, this is for you. The great news, the good news of great joy is for you. And that is salvation through Christ only. For all. Sa Tagalog, para sa lahat. Alam nyo, as I end, sabi ni Francisco Colaico, ko, meron siyang libro, Five Ways to Get Rich. Una, kung gusto mo daw yumaman, mag-asawa ka ng matanda, ano, tri, triple M, matandang, mayaman, madaling, mamatay. Ano, apat na M daw, matandang, mayaman, na madaling, mamatay. Marry a rich person. Kaya nga pinakasalan ko yung wife ko. <laughs> Pangalawa, kung gusto mo daw yumaman, kailangan meron kami na mana. Okay? Pangatlo, kung gusto mong yumaman, magsikap ka. Yung iba ang pamamaraan para yumaman is to win any sort of gambling. No? Pero sugal din ang pagyaman dyan. <laughs> ang baba ng probability. At yung iba para yumaman, need to steal, corruption, or take it by force. Di mo ba na-imagine bakit yung ibang tao nagpapamana ng kalalaking lupa? Paano, na, paano nila naging lupa yun? no unang panahon simple lang land grabbing right no unang panahon na ninuno natin ganun lang magkaroon ng lupa grab the lands of other people especially those na hindi na marunong magbasa grab their lands kaya mayaman sila so ganyan daw how to get rich no sa panahon ngayon pero is this true in, in biblical perspective you see kung gusto mong yumaman no, mas maganda, no, nabanggit ko nga eh, sabi ko last week, di diba, if my father is rich, is rich, probably I'm managing his businesses right now, no, in the Philippines. Pero nga, eh, nabanggit ko last week, ay blood at diabetes lang ang pwede ipamana. So, hindi naman po pwede yun. Pero, biblical perspective, talawang bagay ang pwede dyan. Marry a rich person. No? The church is the bride and Jesus is the groom. If you're part of the church if you're a believer someday we will all have a beautiful wedding with Jesus. Uh, pangalawa, siyempre kapag kasal ka do sa hari ng mga hari, kapag anak ka ng mga Lord ng Lord of Lords and King of Kings, nasa iyo yung inheritance, right? So ganyan, kalimutan mo na yung hard work kasi not through hard, hard work para mag, mag ka libre by grace so hindi mo kailangan ng hard work ang hard work ang good works manifestation ng grace hindi mo kailangan to wit any sort of gambling hindi mo kailangan magnakaw mag corrupt or take it by force you have to be married to Jesus accept him as your personal lord and and uh, your servant, as as your personal lord and savior how to inherit the kingdom we have all sinned and deserve God's judgment. God the Father sent His only Son to satisfy the judgment for those who believe in Him. Jesus, the Creator and Eternal Son of God, who lived a sinless life, loves you so much that He died for our sins, taking the punishment that we deserve. He was buried and rose from the dead, according to the Bible. All have sinned. Nobody is good. So, we all live a scandalous life, right? We all experience a scandalous life. For all have sinned and fall short of the glory of God. Simple equation accept Jesus as your personal Lord and Savior. If you truly believe and trust this is in your heart, receiving Jesus alone as your Savior, declaring Jesus is Lord, you will be saved. From judgment and spend eternity with God in heaven. So, I'd like to remind you as we end, Jesus is the reason for Christmas, and that is the good news, the great joy for all. So, whatever your experiences are, you don't need to be afraid. Jesus is here for you. Is merciful is loving, and anytime, as you wish, he can forgive you. If you are here, if you're listening or watching, Jesus can be your Lord and Savior now. Accept him, be part of his family, take the inheritance. Let us pray. Heavenly Father, we thank you, Lord God, for this beautiful morning. It's five days away from Christmas, Lord God, and uh, this season, we are, we are, there's, so much, uh, uh, there's muchness and busyness, especially uh, as we prepare for uh, Christmas, Lord God. But, uh, Lord, we pray, Lord, that uh, we need to refocus ourselves. Help us, Lord. Remind us. Thank you for reminding us that even you, you experience a scandalous life, Lord God. Not just uh, during your birth, even uh, your 33 years of ministry, Lord God. You've been into a lot of scandalous experiences, but you were able to come out victorious. Thank you, Lord God, for your great news, and that is to bring great joy to us through salvation. Lord, we accept you as our personal Lord and Savior. We ask you to forgive our sins. Help us, Lord God, to live a holy life. In Jesus' name, amen and amen.